Katapusan na. Wag mo tong bubuksan. Wow! Sabi wag mong bubuksan eh. Pagkatapusan na, wag mo siyang bubuksan. Sabi wag mong i-open, diba? Wag mong bubuksan yung messenger mo kasi maraming problemang makikita dyan pagkatapusan na. Gets mo? Alam mo ba kung bakit? Kasi, sahod time na. Marami nang magchat-chat. Marami nang problema darating. Marami nang alam nyo na. Relate ka ba? Like mo na yan. Share mo na rin. Basta paalala ko wag mong bubuksan. Wag mong i-open. Sa pamilya ko, for entertainment lang to Hindi to sa inyo. Nakita ko lang sa isang post. Ayan. So, ginawa ko lang ng video for content. Pero yung pamilya ko, mababait yan, guys. Hindi sila ganyan. Okay? Thank you. Don't forget to like and subscribe. Peace! Sana natawa kayo. Huwag kayong magalit, ha? Peace!